Narinig niyo na ba to? Kordero ng Diyos na nag-alis ng mga kasalanan ng mundo. Yung iba sa atin ay kinakanta ito tuwing linggo. Pero alam ba natin ang meaning behind this song? Ang nakalagay mismo sa lyrics ay sinabi mismo ni John the Baptist na mababasa natin sa John chapter 1 verse 29. Pero ano nga ba ang kordero? Disclaimer, I am not a theologian, pero gusto ko lang tong i-share. In Latin, ang kordero ng Diyos ay Agnus Dei. Sa mga choir member dyan, baka alam niyo itong piece na to. In English, it's simply Lamb of God or tupa. Kapag maririnig ito ng mga Jews or Hudyo, isang concept ang maalala nila, yung sacrificial system na established mismo ni God sa Old Testament. Ano itong sacrificial system? Ito yung pagpatay or pag-alay ng hayop sa Diyos upang sila ay mapatawad sa kanilang mga kasalanan. Para mas magets natin kung bakit ganon, kinakailangan kasing may mamatay bilang kabayaran sa kasalanan. So, sa Old Testament, himbis na sila ang mamatay, they will offer an animal instead. Ang tawag dito ay atonement or kapalit. Particular na naaalala ng mga Hudyo ang nangyari noong Passover Lamb. Ito yung panahon na bihag pa ng mga Egyptians ang Israelites. Ang gagawin ni Lord nung gabing yun is to execute lahat ng panganay sa tahanan, mapatao man or hayop. Pero ang utos ng Diyos sa mga Israelites ay magkatay ng kordero, kainin at ipahid ang dugo nito sa pintuan ng kanilang tahanan. Ito ang magsisilbing tanda kay Lord na itong pamilyang ito ligtas. So ganun nga ang nangyari. Namatay lahat ng panganay sa Egypt pero naligtas yung mga pamilya na sumunod sa utos ng Diyos. Isa lamang ito sa mga sacrificial activities na ginawa ng mga Israelites noong Old Testament. Ang goal is kapag ginawa nila ito, sila ay mapapatawad sa kanilang mga kasalanan. Palaging may involved na katawan at dugo ng hayop na iaalay. Kung titignan natin, pwede nating sabihin na kordero na nag-aalis ng mga kasalanan ng Israel. But this is the key para maintindihan natin. Lahat ng mga nangyari noong Old Testament ay anino lamang na mga mangyayari sa New Testament. Kumbaga, ang Old Testament ay bugtong at ang New Testament ang sagot. Kaya minsan ang hirap intindihin ng mga bagay na nangyayari sa Old Testament. Pero na-reveal siya noong New Testament. For example, sa kung anong paraan maliligtas ang mga Israelites sa kanilang mga kasalanan, ganun din maliligtas ang buong mundo na na-reveal sa New Testament. Same idea. Kinakailangang may mamatay. But in the New Testament, himbis na kordero ang ialay, si Jesus ang naging alay. At ang kanyang katawan at dugo, ito ang dahilan kung bakit tayo naligtas sa ating mga kasalanan. Kaya tinawag siyang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng mundo. Kaya araw-araw, kahit na hindi Semana Santa, kahit hindi linggo, alalahanin natin yung mga bagay na ginawa ni Kristo para sa atin dahil mahal na mahal na mahal niya tayo.